Halo, may pabakpukyongan. Magubrak po yan kining building kining Jericho Village. Babanting kayo pong building ini, supervise kayo po. Kaya kililinis, ang po yung karetang damage, damage sa building. Halimbawa, kay third floor, offices po ini. Offices, tayong elevator. Awatin po may sirang sulo or iminoperate, pati pa magpalit iminoperate. Ating may sirang bakal kayo or something na karang side na ng railings, report me. Ang pong number 1 tetang siyempre linis mo yung paligid mo naman, halos sweeping mo. Ito, pero itong pambing yung mago pre keni Pilipino yan naman, yung magkakarang washroom, maglinis washroom keni magmap yung kilub up yung kulwal, mostly yung kulwal pa mag-sweeping mo or picking karetang baso trash yung babaso-basura, check ming kaay kang kids area, recycling area aping obra ko ito. So ngayon mo tapos yung babo, pag po yung tapos yung pera babo ni rooftop. Punta ko babo, ini pera access, roof access. Babo tani rooftop access, ay tapos kita babo tam, pagi tamo sa tikim view. So wala mo siya, ano naman maatas tam. So ano mo kayong people. Pagtamalik na po. Ay niya, siya tayong babo yan. Medyo mabasa pa. Winter pa po, medyo mauran ngayon, mauran. So probably by next month, January, mag-snow, February mag-snow pa kanya. Ano yung bigyan ba po, Santen? Ano po? Isum tayo. Ay, ditong mountain ka rin, no? Ito may takpan niya po itong mountain ka rin sa pagkapang yelo. Sa pagkapang yelo ba po yung mountain? Yung may akagit, yung ulap. So, ayun yung rooftop na nangyayari check po yung kaya gini. So ini extra job gini. Malibang kitang pamagbantay kitang building kaya alway kasi ngobrang ay niya. It takes time 2 hours 3 hours. So halimbawa usually potang kubran may nilinisan mo lang kung mumuitang leaves. Dakal pa kayang dry leaves po retang bunga ditang nuts, daritang leaf, ditang tanaman. Kailangan malinis kay may mabablock la rin drainage kay pag danong magdarin danong gini. Ay, ito po yung laguning kaya may Jericho Village. Okay. So, ayun yung Kimbabo. Something, no? Yan. Check tayo ngayon. Check ko lang rin yung kaya ngayon. Yan din yung mababarala rin drainage sa rin. O yan, dito kyapain. Mga supre. Check ini happy ning mechanical room magpa-under king kaya buong building ini. Po ini wa. Di sa mechanical room la rin, mechanical area. So may ngalantano rin tanaman. Alanong kayo rin pinwinter. Takal mo rin pala. Bulong kailangan malinis ini. Extra job yung antini. Extra pay. Okay, magubra kang 2 hours depending manager. Gawa ni nga 4 oras. Pwede na not bad. $80 for 2 hours. So convert mo yung pera tamo ito. So pag convert $2 2 hours gawa ng 4 hours na. Kasi pinuring big consume kang kaya kayo tsaka pa magpunta mo kayo separate siyang aldo ito So 2 hours yung gawin ng 4 aldo. So 80 hours ito kin 20 per hour. 80 times kung convert mo yung pera tamo, not bad. 3,2 tikan 3,200 kin 40 Canadian dollars. Convert making peso, $40 ay each Canadian dollar. Ay. So ay nitang kailalam na itang village. Wala malati ang ball total, ini man talagang mula marago. Open niya. So ay ningketang kayo. Ay ning commercial area. Gibat kita lalam, taretang liquor store, no frills. Pat kita palalam P1, parking, pika parking niya. Parking niya naman ni Ken. Ini man masyadong maragon. Ay siyam. So, kinta magbanda. Check tamo yung kaya. Check ko yung friend. Yan, linisan ko yan. Gagamit ko. Eh mo naman napat. Pwede mo palisan malambat.
Pero gagamit ko kayo ni blower. Tandi ko sila na. Potang binlow mo yun, nakasanting ba? Lama, miyalungat ka mo. So, tipunan mo gating ere kita. Blow mo kita. Blow mo. Pag may tipon, palisan mo, yari na. Kapit mo gating plastic bag. Yan, ditak mo pala. So, makanya ng kay Kenny. Extra job Kenny. Pala mong kay, before winter, spring na kanya na eh. O, after 2 months or 3 months, spring na kanyan. Mamagkain o rin kain nga rin. Dakal no mamukat ka no rin dito kabulaklak ka rin tanaman. Po yung dakal na bulong. Sige po, dahil po saan papayag mo po yung obra Kenny, just in case na makapag-upload ko po. Pero mapagal mo po talaga, tsaka aming ubreking ay ilawang bansa. Pero aluhayaran po yung ilawang bansa. Makatipong kang bagya, makasalim yung buring mo. Nung talagang tipunan mo rin pera mo, kapagpagawa kang bali Pilipinas. Nakalupag yung Pilipinas, diyang manager ka bangko. Diyang matas na ka, magang call center ka pa. Yung pag-aaral nakadua, college, wala talagang mga lipit-lipit ka po. Okay po, dahil po salamat. Thank you. Bye-bye po, ingat kayo po.